Oy, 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 Marskills TV. Thank you, Marskills TV. Hindi ko mahanap yung channel ko. Walang traffic. Wala ba? Ito, mahinang signal. Ang ano? Wala. Nasit ko yun eh. Bakit walang traffic? Wala nga. Baka mamaya pa. Lola nga. Ano ba yan? Nangyari? Ayun. Wala. Teka lang, kunin ko lang yung ano ba to? Para akong buang nitong buhok ko, nakaasar ako. Nagsuklay naman ako. Kunin ko lang yung phone ko sa isa, sa taas. Diyan lang muna. Kati-kati, daming labot.
Ay, la pa rin natapos si Delphin. Ha? Di pa rin tapos? Kala ko tapos na. Yung buhok ko parang parang nilipad ako nung hangin ay. Kumusta na Marskil? Marskils TV, kumusta na? Nakadilpin manubag ka pa ba? Walang signal.
Dudong puga ka na to kuharang pa. Salamat sa parang. Tapos ka na ba? Share na ako ng live. Mahinang signal ko eh. Hindi ko pa nga pinipindot eh. Loading ba ako? Hindi naman ah. Mahina kasi ang signal dito sa baba. Maikot. Yan. Mahina ang signal. Haba ng harang. Buhok ko ba? Parang din ang suklay.
Haba ng harang. Ilang ano ba yan? Ilang minuto? Ay, hindi nyo naririnig yung sinasabi ko. BG lang. Sige lang, BG. Habang nagluto. Anong niluluto mo? Anong niluluto mo din, Tin Manubag? Ano yung hapunan? Ang oras na ba? Alas 7? Alas 6 dyan sa inyo? Oh. Naantok na ako. Aga-aga pa eh. Hi! Ay, naku. Join me.
May istorbo, may istorbo. Patayin tayo nito ni Lolo. May tumatawag sa akin sa loob messenger. Hindi ba bawal yun? Mars Skills TV, may tumawag sa messenger. Nag-out yung isa mong phone. Ayun naman niya mag-join. Anong ulam mo, Delphin Manubag? Daming istorbo, oy. Ano ba yan? Join you on YouTube. Ano ba yan? Pupunta siya sa YouTube. Dot my life. Oh, okay. Salamat sa naka-BG dyan na ano. May naka-BG ba dyan na iba? Yung mga hindi pa nakatamsak. Nagtitext kasi yung ano eh. Istorbo. Ayaw niya mag-join sa akin. Ayaw niya makita sa YouTube. Samantala, mayroon naman sa channel. Nag Anong oy-oy?
Anong oy-oy, Marskills TV? Ibani TV, anong oy-oy? Nag-iilis ka pa ba, Marskills TV? Ang bilis ng oras. No? Takot, takot paano sa YouTube. Ayaw niya makita sa YouTube eh. Ang ganda-ganda ng channel niya eh. Ayaw niya mag-join. Marskil, nandyan ka pa ba? Bani TV, nandyan ka pa ba? Wala bang magbababa ng link? Saglit lang nilabas mo muna.
Oy, oy, oy. Lapit na ako matapos. Ba yan? Kamay ko madilaw, oh. Naka-online din si Mr. Kay Channel. Bakit ganun yun? Hindi yun nagsasalita. Nandiyan ba kayo? Ano na siya? Monetize na yung channel niya. Tapos hindi niya sinisit sa yung monetization niya. Hindi niya sinisit. Hanggang inanuhan lang siya nung 21 itong June. June ba? Basta inanuhan siya na ayusin yung channel niya. Yung channel niya ayusin kasi hindi magkatugma yung pangalan niya at saka yung doon sa channel niya. Hindi niya sinit. Ewan ko, sayang. Wala pa siyang ad space. Pero ano na siya, monetize na. Makarambuan pa yun na monetize eh. Iko naman siya maturuan kasi hindi naman nagsasalita. Hindi marunong yata mag-English yun. Paano yan? Hindi ko nga alam eh. Sinabihan ko siya na set your channel. Reset your name channel. Hindi naman siya nagre-ano. Hindi ko naman alam yung FB niya. Sayang. Oo nga. Nakalagay nga doon kasi ipinost niya kung yung sa kanya ni YT. Tapos binasa ko na reset your channel and make money and yung sa yung sa commercial. Ewan ko kung ano niya na hanggang ngayon wala pa siyang ads eh. Ilang linggo na siya na monetize, 3 linggo na yata. Ano yun eh, taga Vietnam. Naanyayahan ko yung kaibigan ko na Marin dito. At ikaw, will you join me in my YouTube, in my live stream? Ayaw niya. Ayaw niya makijoin kasi makikita yung pangalan niya.
sa YouTube. Ang galing-galing niya mag-vlog eh. Monetize na rin yun. Teka lang. May loto draw pala ngayon. Anti-fall. Oh! Oh! Meron na lang akong 12 minutes. Yan. Ang galing naman. Pag ganyan ba naman yung cabinet mo, tinutuktukan lang? Harang, sabi ni Ibani TV. Thank you sa mga paharang nyo, guys. Pupunta sana ako sa LS ni Dasol. Namimiss ko na si Dasol. Kaso, nag-LS ako. Yan si Dasol Vlog. Nung nagsisimula pa ako, lagi ako nago sa kanya. Ang bait ko si Dasol. Teka lang ha. In-mute ko muna.
tubig. Ayam. Tara na, tara na. Di pwede bintayan. Ang ulam ko ay tinulang manik na may kalaba. Kala ko tinurang aso. Tara na. Tinulang manok na may kalabasa? Ano yun? Let's go. Ay, nahihirapan na ako. Aray ko. Dali kong anak. Anong lasa nun? Dilpin. Dapat ginisa mo na lang yung manok sa kamatis. Tapos, may ano ba dyan? Yung garbanzos o tawag niyan, yung gisantis, yung green peas. Masarap yun. Tapos lagyan mong patis. Wala na yata trabaho sila, alimasag ang pwede lagyan, kalabasa. Oo nga, bakit tinulang manok may kalabasa? Ano ba yung lasa nun? Maggata ka ng kalabasa na may alimasag. Kaya hipon. Papaya kaya. Tinulang manok, papaya, sayote at ano yun, malunggay. Kaya spinach pwede. Halo lahat ng gulay. Kalabasa, dahon ng aligbate. Wala. Anong lasa kayo? Cabbage, okra. Ano kayo nilabasan nun? Laswa. Anong kinalabasan? Laswa. Ano ba yan? Nakatituloy ulo ko. Cabbage, okra. Oy, dapat di mo na nilagyan ng repulyo. Dapat okra, alugbate, kalabasa. Tapos lagyan mo ng, huwag mo na lagyan ng manok, iprito mo yung manok. Tingnan ko muna ilan. Huwag mo na, prito mo na lang yung manok. Sino nakabigi dyan? Ang tawag dyan ay bulang lang. Lahat ng gulay, sahog, manok, imbes ng inihaw na isda. Oo nga, pero anong lasa nun? Dapat may bagoong. Ang tawag naman sa Bisaya yun, laswa. Pero walang manok. Lansa nun. Sarap nun, may bagoong. Dininding, Dininding. Masarap ang dininding.
Gusto ko yung pakbit ng Ilocano, yung may bagnet. Sarap yun. Dati nung nandito ako sa BF, yung amo ko kasi, taga Lawag. Mupunta kami lagi doon pag summer. Pag mahal na araw. Pagkatapos ng mahal na araw, pupunta kami Lawag. Para pakbit. Oo. Lagyan ang palaya para pakbit na. Lagyan ng bagoong. Masarap. Tapos may pritong isda pa. At pag hindi mo pa nakain yung isda mo, pwede mo ilagay sa gulay mo ulit. Lubat na. Lubat na yun sa kungkong. Buti walang karot. Oo, buti wala kang karot at saka bell pepper. Nako, kung mayroon. Tapos patula pa. Ha! Labas niya bugrit. Ano kayong lasa nun? Hindi ako nga daw kumakain ng ano eh. Hindi ako masyado kumakain ng laswa. Yung parang kumbaga sa Ilocano dinding. Pinakain ko lang doon kalabasa. Huh, grabe naman yan. Hindi, maganda. Kalabasa, talong, yung alokbate, tapos dahon ng sitaw. Yun. Huwag mo na lagyan ng sitaw kasi pang reyuma na yun. Lagyan mo na lang ng malunggay. Speaking of malunggay, gustong-gusto ko yun yung bunga ng malunggay. Tapos hahaluan mo siya ng kamote, okra, talong, may bagoong o kaya isda na prito. Igigisa mo. Yung bunga ng malunggay, yung binabalatan. Ang sarap ng paborito ko yun. Tapos manamis-namis yung kamote. Bulang lang. Gaantay na yung kachat ko eh. Isang oras na rin ako. Hindi kayo nag-aadobo dyan, Dilpin. Adobong manok. Buhok ko, mahaba na. Ako lang naggupit. Pinutulan ko lang dito kasi hindi pwedeng umaano yung buhok ko dito sa Makati. Pinutulan ko, yan. Naging ganyan ang itsura. Sino lang itong Ay, nako. Mga fans club. Online love. Fans club. Smiling. So, yan guys. Isang oras na ako. Ang oras na ba? Alas 10 na rin pala.
Lubat na yung isa kong budget. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat sa inyo, Dudong Pugat, Kanutoy ko, Ibani TV, Mars Kills TV, at sino pa, nandyan yung mga yung nakabidyo dyan, kung sino man. Paway na sa inyo. Salamat. God bless. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Yung revenue ko na lang, 0.68. Wala na. Gusto kong magpalipat sa sarili ko. Wala eh. Hindi naman pwede kasi yung tawag nito, yung Gcash ko nandito sa gamit kong camera. Pwede ba yun? Sarili mo, paliliparan mo. Bye-bye na. Thank you. Bye-bye, Ibani TV, Dudong Pugak, Mars Kills. Bye-bye. Thank you.